Gamit ang bulaklak na bigay ng asawa ko last Valentine's Day, Charing. Gagawa tayo ng masarap na burger steak na siguradong mapaparami ang kain mo pag ito ang ulam mo. Gusto mo rin ba? Tara, luto tayo. Tulad nga ng sinabi ko, yung mga bulaklak na binigay sa akin ng asawa ko last Valentine's Day. Charing lang po ah. Ito yung broccoli kasi na binili ko last time nung nagsimba ako sa Quiapo at gagawin ko nga itong burger steak. Hinugasan ko na pala yan at hinihimay-himay. Bali, tinatanggal ko pala yung matigas na part dyan ng brokoli. At gamit nga itong aking food processor, magagrind ako dito ng bawang at sibuyas. Kailangan kasing maging pino yung mga ingredients na gagamitin natin sa paggawa ng burger steak. After ng bawang at sibuyas, next ko namang i-grind dito yung broccoli na hinimay ko kanina. Hindi ko pala lahat na gamit yung broccoli kasi 1 half kilo lang pala yung ground beef na nabili ko. So, bali, isang tali lang or yung isang buong broccoli lang yung ginamit ko. Next, sa isang lagayan, pagsamasamahin na natin lahat ng mga ingredients na kakailanganin. Yung 1 half kilo ng ground beef, then yung mga gulay na ginarind natin kanina. Timplahan na rin natin ito ng na mga pampalasa at yung complete recipe ng aking niluluto ay nasa dulo po ng aking video. Haluin natin ito ng mabuti hanggang sa ma-welcome na lahat ng mga ingredients. After nga nito, maglagay lang tayo ng konting cooking oil sa kamay para hindi dumikit ito once na binubuo na natin ang patty. Gumamit ako dito ng measuring cup para pare-parehas yung ating magagawa. 1 fourth cup yung sukat ng ginamit ko. At sa mga ingredients na ginamit ko, nakagawa ko ng 14 pieces ng napakasarap na beef patty. Pwede nyo po itong i-stock ng matagal basta sa freezer nyo lang ilalagay. At medyo tagalan nga bago ko ito naluto kasi naging busy ako. So, mga 3 days bago ako nakapagluto nito. At kung mapapansin nyo nga, medyo frozen pa yan. Bali, prituhin lang natin ito hanggang sa mag-golden brown. At sa pagluluto pala nito, eh, mahinang apoy lang yung gamit natin para maiwasan na mahilaw yung loob o yung gitna ng pati na niluluto natin. At syempre, hindi makukumpleto ang ating burger steak walang burger steak sauce. Kaya nagluto na rin ako. At yung recipe neto ay eh, same lang din sa ginawa ko last time. Kung natatandaan ninyo nung nagluto ako ng eggplant pati, eh, gumawa rin ako ng burger steak sauce. Ganon din po yung recipe na ginamit ko dito. After nga nating maluto yung burger steak sauce, pwede na nating ilagay dito sa pati na niluto natin kanina. Katulad ng nakaraan nga, chicken nuggets na nilagyan ko ng iba't ibang klase ng gulay. Ngayon naman, burger steak. Kasi recently, napapansin ko, gustong gusto niya yung burger steak sa isang fast food chain. Naisip ko na gumawa na lang ako ng version ko at lalagyan ko nga ng gulay. At ito na nga yung ating nagawa. At yung sauce nga natin dito, eh, same lang doon sa ginawa natin last time, doon sa eggplant patty. Yun lang din yung recipe na ginamit ko. Mmm, sarap. Hindi mo malalasahan na may gulay to. Sobrang sarap. Promise. Hindi mo malalasahan yung broccoli dito. So kung mahilig din kayo sa ganitong klaseng pagkain at katulad ko rin kayo na may anak na mahirap mapakain ng gulay, try nyo po itong recipe na to.